so sa dia pe na do fasan tami sama palas mahamuna tuhat tama namang gohi dia ka tasu-tasuna sa disulu saat mahabatian mga saat to fasan tami sama silas na roh namin saat may tatuya ka doon saat mahitanam tuvar horasan unang ipikir ho dari sinaganan mga marjoket mga daw paretena ng daw bola deh. Darong paratena. Darong trio na.